Work and energy. Ano nga ba ang pumapasok sa inyong isipan kapag narinig nyo ang salitang work? Ang salitang work ay maraming kahulugan. Kapag nagtanong ang isang tao, "What is your work?" Tumutukoy sila sa isang trabaho. Kapag sinabi natin na, "I'll meet you after work," tinutukoy nila ang bahagi ng isang araw na nakatuon sa isang hanapbuhay o gawain. Kapag tinanong kayo ng inyong guro, "Have you done your homework?" tinutukoy nila ang gawain o aktibidad na kinakailangan upang makagawa. In physics, work is an abstract idea related to energy. Is done on a body when force is applied causing the body to move. Sa physics, ang work ay isang abstract na idea na nag-uugnay sa enerhiya. Ito ay ginagawa sa isang katawan kapag inilapat ang puwersa na sanhi ng paggalaw ng katawan. Energy, ability to do work. Ang energy ay may kakayahang gumawa. Kinds of work, mga uri ng work. One, work is done. Work is done when it is accompanied by a change in energy. Work is done when an object it loses energy. Work is done when an object it gains energy. Work is done when if the object you push moves a distance towards which you are pushing it. Kapag ito ay sinamahan ng pagbabago ng enerhiya. Work is done kapag ang isang bagay ay nawalan ng enerhiya. Work is done kapag ang isang bagay ay nakakuha ng enerhiya. Work is done kung ang bagay na itinutulak mo ay gumagalaw ng isang distansya patungo sa kung saan mo ito ay tinutulak. In order to say that work is done on an object, there must be force applied to it, and object moves in the direction of the applied force. Upang masabi na ang work is done sa isang bagay, dapat mayroong puwersa na inalapat dito at ang bagay ay gumagalaw sa direksyon na inilipat ng puwersa. Example, a girl pushing a chair. Isang batang babae na nagtutulak ng upuan. Sa pagtutulak ng babae sa upuan ay gumagalaw ito sa isang distansya patungo kung saan niya itinutulak ito. Ayan, sa picture, figure 1, a girl pushing a chair. Yung babae nag-apply ng force, so habang tinutulak niya, nagkakaroon ng direction of the motion yun sa object, kung saan patungo ito. At nagkakaroon din ng distansya kung saan niya tinulak yung upuan o yung isang bagay. When you lift the book, kapag binuhat mo ang libro, ayan, sa picture, sa pagbuhat ng libro ay gumagalaw ito sa isang distansya patungo kung saan ito ibinuhat. Kinds of work is done. Number 2, no work is done. No work is done if the force you exert does not make the objects move. No work is done if the force you exert does not make the object move in the same direction as the force you exerted. No work is done kung ang lakas na iyong pinagsikapan ay hindi nagpapagalaw sa mga bagay. No work is done kung ang lakas
na iyong pinagsisikapan ay hindi nagpapagalaw sa mga bagay sa parehong direksyon tulad ng pwersang iyong ipinataw. Example, a boy pushing a wall. As the boy pushes a wall, he exerts a force, but the wall has no motion. Isang batang lalaki na nagtutulak ng pader. Sa pagtutulak ng pader ng batang lalaki ay hindi niya napapagalaw ang pader. Another example, a waiter carrying a tray. As the waiter carrying a tray, as he walks, the direction of the motion is opposite to the force applied on the tray. Isang waiter na may dalang tray. Sa pagdadala ng tray ng waiter, ay hindi gumagalaw ang tray at hindi parehong direction ang puwersang inilapat doon sa tray or sa object. Calculating work. Work is done when the force applied to the object causes the object to have a displacement in the same direction as the force applied. Work is done kapag ang puwersa na inilapat sa bagay ay sanhi ng pagkakaroon ng isang distansya ng bagay sa parehong direksyon tulad ng puwersang inilapat. The work done by a force can be calculated as work is equal to force displacement. Ang work is done ay maaaring kalkulahin bilang work is equal to force displacement. Ang force ay capital letter F. Ang displacement naman ay small letter d. Where W is work in kilogram meter per seconds or Newton or joules. F is force in Newton and D is displacement in meter. Kung saan ang work na letter W ay work sa kilogram meter per seconds or Newton or joules, F ay force sa Newton, D ay displacement sa meter. The unit of joule is named after the English physicist James Prescott Joule. This is only a unit of energy. 1 joule is equal to the work done or energy expended in applying a force 1 Newton through a distance of 1 meter. 1 joule is equal to 1 Newton meter. Ang unit na joules ay pinangalan kay James Prescott Joule, isang English physicist. Ito rin ang unit ng energy. Ang isang joule ay katumbas ng work is done o enerhiya na ginugol sa paglapat ng isang puwersa o isang Newton sa pamamagitan ng isang metro. Sample problem. Suppose a woman is pushing a grocery cart with a 500 Newton force along the 7-meter aisle. How much is done in pushing the cart from one end of the aisle to the other? Ipagpalagay na ang isang babae ay nagtutulak ng isang grocery cart na may 500 Newton na puwersa sa kahabaan ng 7-meter aisle. Ilan ang work done sa pagtulak ng cart mula sa isang dulo ng pasilyo papunta sa kabila? Given. Force is equal to 500 Newton. Displacement, 7 meter. Find work. Formula, work is equal to force displacement. Solution, ito yung ating formula. Work is equal to force displacement is equal to 500 Newton. Multiply lang natin siya
napakadali lang ng ating gagawin. 500 times 7 meter is equal to 3,500 Newton meter or joules. Yun ang ating sagot. Pagsasamahin lang natin yung unit na ito, Newton at meter, or hindi kaya ay joules.